Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, ayan, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Ano? Sana'y okay lang po kayo dyan mga ka-chicken. Welcome back mga ka-chicken dito sa ating channel. Ano? At kung bago ka pa lang dito sa channel mga ka-chicken, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo o notified kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos tungkol sa pagmamanukan, kung ano yung mga tips na ibibigay natin, at saka iba pa mga ka-chicken. No? Kaya subscribe na yan mga ka-chicken. Okay, yan. Sa video natin ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo itong ating mga inalagaan na Rhode Island Red. Simula ng nila, maliit nila, simula ng mapisa sila hanggang ngayon, nandito, nasa day 170 na sila o 170 days old. Ayan. Kung makita nyo, puro na lang po yan babae. Kasi yung mga lalaki natin, yung mga roster nila, siniparate ko na sila para hindi, kasi yung iba kasi mga chicken nagpapakasta na. Kaya siniparate ko muna para gusto kong mag-mature muna yung talaga yung ating mga manok, o pabutin ko talaga ng 6 months bago ko sila pakakastahan para sigurado na maganda na yung proseso sa pangingitlog nila at saka parang matured na yung sa ilalim nila sa pagproseso ng mga itlog at sa fertility. Sa ngayon mga chicken, sa araw na ito yung gagawin natin, itong mga inahin nito o babaeng manok na ito na yan, pagpipilian ko mga chicken kung magkakaroon ako ng seleksyon sa kanila. Bali, pipiliin ko sa kanila yung mga magagandang gawing breeders. Unang titingnan natin dyan yung timbang nila. Kasi kahit magkasabay silang lumaki mga ka-chicken, mayroon dyang nabibehind ba sa paglaki nila o napag-iwanan, parang natatalo sa kainan. Kaya titimbangin natin, titingnan natin yung hugis ng katawan nila, yung laki nila, tsaka tsura nila, tsaka kung okay ba sila, walang mga diferensya. Yun yung naglalagyan natin ng tag mga ka-chicken. Ayan, kung makita nyo, may timbangan tayo doon. At saka ito yung lalagay ko sa kanilang pama ka-chicken. Tinatawag ito na leg band nila. Ayan. May mga number pa noon. Nabili ko lang din po ito sa online. Sa Shopee. Okay. Salamat Shopee. Yan. Okay mga ka-chicken. Ito yung lalagay ko sa kanilang mga paa. Saka hindi ko na problemahin mga ka-chicken kung yung pagpipili natin yung sa mga hindi nagkakasakit. Kasi itong lahat sila mga ka-chicken, simula maliit hanggang ngayon paglaki ay sa awa ng Diyos, wala pong nagkakasakit sa kanila mga ka-chicken. Kaya yan po yung kagandahan mga ka-chicken, no? Pag tayo yung nag-alaga simula sisiw hanggang paglaki, yun po yung isang advantage na masisigurado natin na umalaga natin maayos na hindi sila magkakasakit. Ayan, tapos complete vaccine na po yan sila mga ka-chicken. Napapunahan na natin yan ng simula sisiw, B1B1, gumburo, lasuta, Fowlpox, at saka yung Coryza vaccine mga ka-chicken. Ayan. Kaya makasigurado tayo mga ka-chicken na quality yung mga i-release nila na mga sisiw. Saka magkakaroon din tayo ng conditioning dito sa ating mga magiging breeders. Ayan. Tingnan naman natin mga ka-chicken, saka pipiliin ko o isisilik ko muna sila.
Oh, ayan mga ka-chicken, makita nyo tapos na tayo ditong maglagay sa kanila ng pinaka-ligban nila. At so far silang lahat mga ka-chicken ay ano sila, mayroon lang akong isa na hindi sasama sa kanila na magiging breeders. Ito kasi sobrang ano niya, parang nangayayat siya. Yung kilo niya ay nasa 1 kilo lang yung bigat niya. Samantala yung mga kasama niya ay sila ay nasa magkakapareho lang halos. Nasa yung iba almost 2 kilos, yung iba 2 kilos na sobra. At saka siya lang talaga yung naiiba. Ang nangayayat sa hindi maganda gawing na breeders. Ito po na mga ka-chicken, no? Pagkakaroon natin ng seleksyon sa ating mga breeders ay optional lang po ito. Yung iba po na konti lang yung mga nilagaan ay wag na po gawin o hindi na po ginagawa. Dito sa akin, medyo marami-rami naman sila sa awa ng Diyos. Pinagpipilian ko po sila na magiging breeders natin para makapag-produce tayo ng mga magaganda din na quality. Na para yung mga buyers natin ay hindi din sila masisisi na maganda yung kukuha nila ng mga sisiyo, no? Yung quality talaga. Kaya ito, hindi ko siya sasama, hindi ko siya nilagyan. Yung iba, nilagyan ko na. Isa pa lang mga ka-chicken, no? Ayan. Yung purpose nito mga ka-chicken o yung kagandahan nito, yung advantage sa paglalagay natin ng ligban sa kanila o palatandaan. O una-una, makikita natin kung saan yung mga breeders natin talaga, no? At saka ano din mga ka-chicken, paghahaluan na natin sila ng ibang bats sa kanila, ay madali natin matatandaan kung anong bats ito, itong klase ng manok, itong breeders na ito, itong inahin na ito, anong bats ito, o sinong nauna sa kanila. Kasi kung sa mga susunod na bats naman nila mga ka-chicken, ay iba na naman na kulay yung gagamitin ko. Para pagdating ng mga ilang buwan, taon o pag naikakal na natin sila, matatandaan natin na kung saan yung ikakal natin, saan yung tatanggalin natin na breeders dahil mga matatanda na. Yan po yung kagandahan mga ka-chicken sa paglalagay natin ng palatandaan sa kanila. Tulad yan na ginawa ko ay ligban. Kung hindi naman kayo bibili nito mga ka-chicken, ay pwede din yung ano ba yun, yung cable tie na nilalagay sa manok, pwede din yun, mas mura rin yun. Ito lang yung ginagamit ko para medyo mas maganda naman yung tingnan para sa ating mga alaga, no? Presentable. Yan. Okay na ako mga ka-chicken. Susunod kong gagawin dito mga ka-chicken ay kukondisyon ko na naman sila para na sa pag-breed natin sa kanila bago ko sila haluan ng yung mga lalaki o yung mga rooster, ano. Plano ko din yung may isa akong kaibigan nag-alaga din ng mga Rhode Island Red. Nag-usap kami na magsaswap kami ng mga ibang rooster para yung magiging nito mga ka-chicken, yung pag-breed natin ay iwas inbreeding, ano. Yun po yung kagandahan mga ka-chicken. Yan mga ka-chicken, abangan nyo muli mga ka-chicken sa subaybayan nyo itong ating mga inalagaan kasi tulad ng sinabi ko nung una mga ka-chicken, simula pagkapisa sa kanila, i-share ko sa kanila, sa inyo kung ano yung mga dapat gawin simula pagkapisa hanggang sa paglaki talaga nila mga ka-chicken, hanggang sa mangitlog sila magkakaroon ng mga sisiw. Ayan. Subaybayan nyo mga ka-chicken kasi may babahagi na naman ako sa inyo sa mga susunod nating videos kung paano mag-priming. Itong priming mga ka-chicken ay napakahalaga ito bago natin sila i-breed yung ating mga alagang manok. Ayan. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at laging panonood dito sa channel. Paki-like lang din po mga ka-chicken yung video natin ito bilang suporta dito sa channel. At kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe mga ka-chicken and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos. Ayan mga ka-chicken, ingat po tayo palagi. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.